malambot nga. Sa tingin nyo po, pag nilagay yung center spring na 1,000, okay, what's up, what's up? This is MBCMOTO. Welcome to my channel. Hi! Okay, quick review lang dun sa nakaraang vlog dun sa ating CVT upgrade episode 1. So, unang upgrade natin, ang kinarga natin is yung 900 grams. Ay, sorry. 9 grams pala. Hindi pala 900. Sorry, my bad. 9G. So, ang review natin doon, okay yung arangkada, pero tumaas yung RPM. So far, so good. Okay pa naman ang ating flyball. So ngayon sa episode 2, ang ipapakabit naman natin ngayon ang center spring and clutch spring. So papunta tayo ngayon sa shop para ipakabit dahil hindi kinaya ng tools ko yung pagbukas nung sa clutch spring saka center spring. Hindi kinaya ng powers. Kakalanganin natin ng power tools. Titignan natin ulit mamaya, i-review ulit natin mamaya yung performance. So again, as I said dun sa previous vlog, hindi tayo nagmamadali sa upgrade. So hinahinay lang, isa-isa lang ang ating kabit para matignan natin kung ano yung magandang isasalpak sa ating CVT. Kumbaga, nagtotono tayo. Okay, malapit na tayo doon. Wait lang yun. So, malapit na tayo sa shop. Whoops, sounds. Ang pangalan pala ng shop na to is wethesouthgarage. Yes. Located sila dito sa south, sa may Cavite, Bacoor, Cavite. Sikat to na shop sa Cavite. Ito na yata. Ito na. Yun, langga ng tao. Kaso walang tao, parang walang tao. Papalinis po sana CVT. Okay lang ba no? Pagkatapos linis ng CVT, isama ko na lang din yung bagong clutch spring. Clutch spring? Sa center spring. Oo. Imbis na yung lumang ilagay, yung bago na lang isalpak. Ha? Stock pa lang. Unti-unti yun kung i-upgrade. Hindi pa, pa lang. Bola pa lang. Bali, tinadandahan ko hindi ko binibigla. Tinitingnan ko muna kung anong maganda eh. Stock pala yung pulley. Mahihuhuli ko na yung mga yon. Ano naman sir, nagpalit ka bola? Okay naman. Mataas RPM pero pagdating ng 4-5 talagang bibira eh. Mabigat o mababa pinay? Hindi, magaan eh. Sa stock. Ha? Nakarambol? Dati stock niya 13 yata yun. 13 saka... Straight. Ngayon, straight din. Straight 9 9. Sa una nga lang ma-RPM. Oo, ma-RPM siya pero ang gaan. Pag pumalo ng 4, sumasabay yung BBA. Talagang arangkada. Magaan sa akyatan. Nasubukan ko akyatan. Gaan. Hindi, parang hindi pagod makina eh. 11 lang bola ko eh. 11? Pero okay sa mapapuntang Tagaytay kanina. 97 pa ako. Tapos ngayon papakabit akong center spring. 1,000. Oo, yun, sakto. 1,000 center, clutch spring, 1,000 1,000. din, tama. Clutch, stock po ba ng Aerox? 800? 800 pa lang. Tama, no? Konting bira mo eh. Hindi siya mag-aano eh, mag-BBBA ka. Oo.
Hindi puputok ng 6,000. Mga 4,000. Under ka niya. Sa tingin nyo po, pag nilagay yung center spring na 1,000, mabigat ang arangkada, no? Mabilis magkarangkada. Mabilis ang arangkada. Pero ma-RPM nga lang. Parang 40 kph ka, puputok na yung ano mo eh. O kaya basta pag binaon mo kagad, puputok kagad kph. Oo. Pero mabilis mag-pick up. Arangkada. So ito yung center spring, 1,000 RPM. Tignan natin. O-compare natin mamaya. Yan, tigas. So titingnan natin yung stock na center spring ng Aerox. So ito isa sa mga modified na Aerox dito ng wethesouthgarage. Okay, hindi ako familiar sa lahat. Konti lang alam ko dito. Hindi ko alam kung modified yung block o may kulay lang. Modified na yung hose, radiator. Malamang nakakargado na itong makina nito. Naka power pipe, tie pipe. Correct me if I'm wrong pero yung concept niya siguro is tie concept. Manipis ang gulong. Astig. Tingnan natin yung panggilid. Yun, kargado nga ito. Nakapanggilid na rin. Nice bike. Yes sir. Someday. Nahinay lang tayo. Yan, tanggal din. Yung clutch spring. Okay pa yung belt? Yun. So ganito na itsura ng panggilid natin. Madumi na. Nakakabit na yung bagong spring natin. Okay, babatsi na tayo. Ay. Yun. Salamat. Tingnan natin. Okay. Nakakabit na. Testing na natin. The moment of truth. Wethesouthgarage, thank you. Tira. Woohoo! Hey! Sarap!
muna tayo. All right. Full tank po, V-Power. Sa inyo, boss. Ito yung Yamaha Aerox natin. Yamaha Aerox 155. Yung kintab ng body niya, brought to you by Kobe Protectant Spray. Yes. Lumalabas yung pagkamakintab ng itim niya. Ayan. So tignan natin ngayon yung difference nung pag-upgrade natin ng center spring. So mataas ang RPM. Tingnan natin kung bibiglayin natin. Okay, quick yung RPM nya, I mean quick yung arangkada pagdating ng 5 to 6,000 RPM. So compare kanina, mas madiin yung arangkada nya. Yun nga lang, mataas sa RPM, so expected na mataas to sa konsumo ng gas. Yun, ganda ng arangkada. Kailangan mo tumatawid. Ganda. Bilis ng arangkada, ang bilis na kunin yung 100. Eh no, mararamdaman mo eh. Based lang sa observation ko, pagdating niya ng 5 to 6,000, yun na yung niya, yun na yung arangkada niya, yung kumbaga yun na yung pull niya. Ngayon, pagdating niya ng 7 to 8,000 RPM, may aangat pa, kumbaga meron pa siyang panibagong pull. So, base lang to sa observation ko Ayun, no? Ganda ng arangkada niya eh. Ang taas nga lang ng RPM. Yan. Ayun, no? Pinupull ka niya agad eh. Kumbaga, sorry yung, kung ano yung term ko na pull. Ibig sabihin, push pala. Yan, ganda. Very quick. Ayan. Maganda pala to sa overtake eh, oh. Hey!
success na naman. Success ang ating upgrade dahil may nagbago. In a good way, not in a bad way. Alam mo yun, if you know what I mean. Hindi siya yung parang tipong wala lang nangyari, wala lang nagbago. So superb. Shout out wethesouthgarage for installing my for cleaning and installing my CVT. Ayan guys, pinibase ko lang sa mga acceleration nila. Sinasawayan ko yung acceleration nila. Ayan, ang taas nga na ng RPM. Ayan, hindi pa full throttle pero maganda na siya. Yun. Hi. Natutuwa talaga ako, sorry. Natutuwa ako sa acceleration. Sulit yung upgrade natin. Ganito yung pakiramdam niya. So unang bira mo, yung acceleration niya, ang ganda na. Kumbaga pinupush ka na niya. Pagdating niya ng 7,000 to 8,000 RPM, may ipupush pa siya. Maksaya nga lang to sa gas, pero wala, ganun talaga eh. A-upgrade ka, so expected na medyo mako-compromise yung gas mo. So for now, ang na-upgrade natin ang ating flyball na 9G and center spring and clutch spring na 1000 RPM. So tatlo na yung na-upgrade natin. So abangan sa next episode ng ating CVT upgrade. Thank you again for watching my vlog. Hanggang sa next episode ulit ng ating CVT upgrade. So ayun, ride safe sa lahat. Pabush!